Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos nakaligid sa taktang alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Masalawat mayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza 25 na Webes sa bulan sa Maros tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya Action Reports Afternoon Edition. Abaring nga adlaw nga gin palibutan kagin likupan ho sa nga dalagko nga mga balita. Mapabalita man angot sa COVID-19, angot sa COVID-19 vaccines. Hasta balita angot sa mga naglaluntad ng mga krimen. May aksidente sa Dalanon, may nagbato sa pulis gintero patay. Mapanorte man ang konsor sang Negros Occidental kagabakulod. Kung ano kainit ka sang tagiti sang adlaw subong. Amo man ang pagbabaga sa mga balita nga inarangka dari sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Di nito magpalahid-lahid pa sa iluhan tara ang mga pangulong dinalan sa ato sa nga pagpangalagad. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal, balita sa mga mat-amat kinafiestahan sa social media, labi na sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Sa 66 anyos, senior citizen, lalaki na Grand Amok. Uyat ang binangon sa Villa Victorias, Barangay 13, Siyudad sang Victorias. Kaina sang udto, ang pulis nga nagresponder ang kuntani nga pakalmahon ang lalaki. Nalabuan, gani ining pulis nga may dala nga pusil, napilitan nga tirohon ang lalaki. Ara sa dalan pa mo, ang ining pagaran amok sang saning lalaki ni natirohan sang pulis igo sa lawas, gindala sa ospital, pero patay ang ining nagran amok nga lalaki. Una sa balita, una sa aksyon. Ang krimen nakuhaan pa sang recorded video nga nagalawig sang masobra 3 minutos. Nagran amok nga lalaki ginapatihan nga inatake sa ginatuwag nga nervous breakdown. Isa ini kabalatian nga kung mag-atake gani hindi na makakilala ang ginatake sa nga parihon niya man nga tao. Pila ka mga residente sa lugar dasig nga nagtawag sa Victoria sa PNP sa ila sa nga substation agod nga magpangayo sa bulig. Isa sa mga nagresponder, Police Master Sergeant Valentin Cardenia, pagabot sa lugar inatake riyon labo sang nagaran amok ka lalaki. Way panisang bayo ang pulis na tumba mo. Ano tong pulis nakasuksok pa sang helmet? May helmet pang pulis, no? Why gina maglaom ang pulis daw? Nga atrakahon siya isigida sang labo sila na lalaki nga rin. Igo siya sa baga. Lamo mang tao sa lugar. Kaya siguro pamilya man to sang nagaran amok. Nagapanenguha nga mapunggan kuntani ining paggalabo sang saning lalaki ni. Pero naigo ng pulis. Kumu kay pulis ka. Pangapinan mo manimos sa di kagulingon napilitan nga nagtiro aligo inilalaki ni. Hernani Pimentel ang lalaki gindala sa Ikaayong Lawas Hospital apang wala matabangan. Ang pulis wala man giliyon makapangaman ni. Apang maayo lamang diri makaaksyon bangod wala sa iban nga nadalahig nga sibilyan. Ang pagdayday sa nga saring balita dugay-dugay
Iplastar sa ato sa nga patrol with Action John Diaz. Kag ano ba na ang nervous breakdown nga ginatuwag? Ano ang karakteristik nga senyalis? Sini, tutukan taman ina ko may tiyempo. Kita ron na. Una sa balita, una sa aksyon. Ang krimen nga pagtiro patay, hindi lamang kainas ang udto, kundi kainas ang aga temprano pa. May natabo man nga matapos matiruhan. Sang mga otoridad ang security guard nga subject sa buy-bust operations. Hindi niya illegal nga duruhan target, kundi ang ginabaligya nga pusil. Ang ginapatihan nga nagbato sa mga kapulisan, matapos matukiban nga ang nagatransaksyon sa iya, push your buyer, nagpakuno-kuno nga manugbakal, buy-bust operations na gali. Ten gwardiya man niya matabangan, utas man. Samtang kung buy-bust ang target ginabaligya nga pusil, o kung ang gun running activity ang ginatuwag, may isagid ya ka buy-bust operations. Sumong nga hapon, this time, illegal nga droga na naman. Hindi gin mapaulihi basta illegal nga droga. Hindi maubos-ubos ang mga nagasuyop kag nagabaligya sang shabu. Ang Philippine Drug Enforcement Agency o Conapedia Region 6. Subong maginhanot na naman nga operasyon. Ang report nga nakasulod diri sa aton, binulto-bulto na naman nga ginapatihan shabu. Ang na-recover mga kakson, may babayi pa to nga nadakpan. Sino ba lang subject dali magdadakpa ang nakradakpan ka di sino man. Ang pinagid ang na-recover nga illegal nga droga kung may aragid man ti ang inisalti bulto-bulto. Ang lugar diri sa Bacolod, Barangay 27. Ining Barangay 27. Well known mo rin. Nabantugan man ay makakson nga naway nag-ubos-ubos na ang baligyaan ay nagtransaksyonan ay sa illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibasa rin nga balita sa bahin sang lokal, operasyon sang isolation facilities. Naging patukod sang DPWH sa Barangay Alhis, Bacolod. Inarauman nga magasugod na sa masunod nga simana. Dapat na panginmuslan tani. Dapat na puslan gini siya. Ang kaso subong amat-amat naman nga nagasaka. Samtang modus operandi nga hapos makwartahan. Peke nga resulta sang RT-PCR test nga negative. Nakalusot sunod diri sa Negros Occidental ho. Pero ang naggamit nga persona piho nga hindi gid makalusot sa ipasaka nga kaso. Laban-laban naman na rin flash reports ang patrol ginmunuta bago lamang buy-bust operations sa isa ka lugar diri sa Bacolod with Action John Diaz. Action John, please come in. Kombinasyon sang lalaki kag babae ang nadakpan sa mga kapulisan o kung sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung Special Enforcement Team. Sila ging kasanga buy-bust operation sinigilamang hapon diri sa area sang Barangay 27 sulad sang Bacolod Action na Mar kung saan 12 ka mga individual ng ila mismo nga nadakpan. Isa ka dosena ang recoveries na gadangat malapit sa 15 gramos kung isipon ang estimated market value sini nagadlagan sa 105,000 pesos Action Mar. Pero ginakompleto pa yung karon diri especially nga ngalan sa ning isa ka dosena nga managradakpan sa isa ka ginakabig drug den na naman diri mismo sa area sa Barangay 27 syudad sang Bacolod. Ang kabugusan kag specific details sa ning buy-bust operation nga batian sa Diligida Mamdugay kaupo ng PDEA Set Team Leader Agent Bambu. Balita gikan sa Patrol Flash Report ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Isa ka dosina nga kadamuon sa mga persona, may lalaki, may babae. Bot sa lingon 12 kabilogid nagradakpan na sikop gid sa nga PDEA Region 6. 15 gramos sa ginapatihan shabu, balor sila sobra 100,000 pesos, bawal gid sang kanudlaan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sa pagbalik sa patrol with Action John Diaz, aton kilalahon kung kunay sino ining nagradakpan. Base isa na sa miyembro sa ino sa nga pamilya, ginapaabot nyo pa na. Base iban vlogging sugo, bala pa change oil. Ang galit nagkanto sa Barangay 27. Change oil sa salakyan. Ang ligad to, madarakpan nga gawin tayo module sa bata ya. Kung sa lingon ti bag ulan tuguro kahalin sa eskwelahan nagkwa module, pero naghapit anay sa drug den, naghapit anay sa lugar nga suluyupan, baw.
Impunto alas 5. Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Balikan na nga ito sa Nagin Mono. Nga balita angot sa modus operandi. Para nga magkwartahan, may ara, gidya nagapamike. Gali, no? Kag may ara, nagabaligya sang negative test result na gadaan sang RT-PCR test, isa ini sa mga requirements para nga makatugutan ka nga makasunod sa imos ni lugar nga dapat na kantuan. Di nakalusot na rin sa Negros Occidental pero natukiban. Hindi lamang isa, dua, tatlo, kundi walo ka peke RT-PCR test results. Fake RT-PCR negative results. Natukiban sang gobyerno probinsyal nga gingamit sang LSI, locally stranded individuals ting LSI tamo ni ginabasol subongho nga amo ni sila nagpadugang sang COVID-19 active cases. Hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi sa madabang nga probinsya sa Pilipinas. Tidak sigla ni pagpauli nila sila sa nga lugar kay manti nakapresent sila way sila siyempre ginbakalan nila ni papel ginbakal nila abi nyo pilambili tag 900 pesos ang kada panid. Tegon may kwarta ka kung dali ka, ti siyempre maganyat kas ni, tugalan kay duha, or kadamo sa ginbutang mo na nga peligro. Una, imo kaugalingon. Ikaduwa, miyembro sa pamilya mo. Ikatatlo, mga naka-istorya mo. Malimo kung positive ka sa COVID-19. Isa ini kapag supak mga kaaksyon, tiara na, may si Provincial Administrator Atty. Diaz nagasiling mga kaaksyon ngang pila sa mga LSI ni nga natukiban nga nagamit sa nga fake negative RT-PCR results. Taga-kaban-kalan. May litrato si Diaz Garabaton ginpadala sa iya kung paano magtransaksyon ang nagabakal siri. Transaksyon o kung pagbaligya laban-laban nga tinigto na gipadgayon sa lugar nga ginahalinan. Point of origin, sinong grupo kung tao sa likod sining modus, di man? Amaning modus nga dapat timbrano pa matundukan na ni. Ay grabe nga daan sa mong ka problematic. Grabe sa mong ka budlay na sa sitwasyon naton sa mong problema sa mga protocol sa ginapatuman nga anos di na ganyan maintindihan hindugangan pag isa ng sinindikato nga gawi sa pila ka mga tao. Nami sinig kung madakpan blang nagabaliggas ni isunod ba na sa isolation room kapatupadon sa tao nga may kagaw nga corona para manod lang sus ginabutang nila sa ka delikado kag tuman ka peligro ang mga tao sa ginapulian nga lugar sa ila sa ginabaligyan. Aman yung sitwasyon nga nakasulumpa mga ka-aksyon. 503 Aksyon Radio Philippine Standard Time. AFP nagmando nga magpadala sang anay konsang Navy ships sa West Philippine Sea. Samtang Paranaque Mayor Olivares papanaugan man sa nga Siokos order. Matapos nga dito sila sa nga lugar gintugutan niya nga mabakunahan si Mark Anthony Fernandez. Ti artista bata ni Rudy Fernandez, si Mark Anthony Fernandez. Miyembro sa una sa ginatuwag nga Guapings, si Mark Anthony Fernandez. Samtang si Roque nag-negatibo na sa COVID-19. Kabay pangandi sa mga tapikan liwat. Along lang, doble kag triple paghalo na ni Roque. Kung istorya siya sa mga tao nga katupan niya. Juan Sambayan nagapili sang ila kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente antes ang Oktubre. Bonsilingon may iinkwentro gid niya ang oposisyon batok sa kandidato sang administrasyon. Mas mayo bentaha kung temprano. Sang sa ulihi na kamo magdesisyon da. 504 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay ha. Pabatian man ang anay senador sang Pilipinas. Kagkaroon nagaserbi bilang congresswoman sang Lone District sa Antique. Si anay senador kag subong congressman Loren Ligarda. Dugay-dugay inyo mabatian sa saring panatunturan. Ang interview sa ato sa mother station DZRH Metro Manila.
Una sa balita, una sa aksyon. 5:05 Action Radio Philippines Standard Time. Sige, kay kanamo-damo sa mga balita sa mga naglalidupog ho. Aber balikan ta ato sa ding patrol. Mayara sang initial ng information sa nagarabaton sa sering drug buy-bust operation sa Barangay 27 Dalan San Gonzaga, sunod sa Bacolod din, no? Arin ang balik report ni Action John Diaz sa Patrol Action. John, sa balik report, please come in. Gay nga gaw action mar ang pwedeng set nga maka-pull out diri sa area para at least mapastab nila no ining ilaging kasang operation. But anyway, space sa palibot sa syudad sa Bacolod maka-action. Hindi man tagto na mo nakabugat ang traffic diri along area sa Lopez Haina bisan maka-action from Gonzaga going dito sa Burgos Lopez Haina. May mga instances gid man nga nagaginutok ang mga salakyan pero basta may traffic enforcer kaya naka-function lamang ang traffic lights wala abi pasaway ang pila ka mga motorista, no problema, gid maka-aksyon ang trapiko along area diri sa Burgos, Lopez Haina. Siri nga po nabugat ang traffic along area diri sa BS Aquino Drive, Dalan Lacson, Ramos Lacson, maka-aksyon kay pila diri ka porsyon sa Dalan Lacson padulong sa may provincial capital Laguna. Pero kung naton diri makitaan, systematic siya, basta may mga traffic lights, may harap pag ginagawantay ka traffic enforcer, kay man team direktiba, gid la, kung trapiko ang aton pagabalan, maka-aksyon. Gani, sa tutarang nga matagpalamati, pero kung nagadali ka, si mga kantuan, siguro temporary likawan ang paglapag-kauksyon sa bahin, sang Dalan na Lacson. Kay kung ka sa Lacson, madila, tarag ginaya kay mga inoras, gidman, o kung mga panyempo, nga damo, ginagapinasaway mo, may nagag-cross at mga sandalan, aragulpi lang ma-left turn, o kung ma-right turn, bibisa lang alang ang sitwasyon mga kauksyon. Pero na highway sa ngaraan, no? Kag spektaron mo gid, nakadamo gid sa salakyan nga dra nagalabay mismo maka-aksyon. Ato rekomendasyon mahimo makabo makalabay diri sa area sang Gatoslao o kon diri sa area sang San Juan. Ang Gatoslao ginaldo maka-aksyon mo ni diversion road. So pila naton ka mga motorista nga nagadali sila kad komprimaro nga salakyan imo gina maneho, pwede kay diri ka lusot maka-aksyon para at least tayo yun ang imo nga biyahe sa niman nga hapon from Aguinaldo go straight ka wala pakadto dito sa area ho sang BS Aquino Drive sa Aguinaldo maka-aksyon. Dana sa kilid sang backup 2. Dire-diretso na kay wala day obstruction sa may mga dalanon. Kag bisan pa kisa di may ka-park gid man pero may 2 lanes no may mga aragid linya nga ginparte ni sir sa mga salakyan gikan sa magkatuoy nga direksyon kabinungguanay, kung nabi wala dara na kabinagustuhanay, kag dire-diretso ang biyahe sa aton nga mga ka-aksyon. Anyway, diri sa Araneta sa pinakauling nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office, mga ka-aksyon na sa sitwasyon diri sa Rosario Araneta, matama tigid man nag-build up ang traffic situation, bisan pa mga ka-aksyon kung ikaw padulong sa bahay naman sa Dalan Hernais Araneta. Ang Hernais Araneta, pakatudig to sa area sa Lizares Araneta sa Ningapon, makabig diri nga light to moderate ang traffic situation, mga ka-aksyon. So, pabo na ang pinakaroon sitwasyon kung traffic o aton pagkabalan sa palibot ng sa Bacolod karon nga pon mga ka-aksyon. Manami itong tanyempo, manayanay ang panahon sa palibot ng syudad. May mga gulgal omkon ka isa, gani naggaturo talitipay mo nga, pero sa nga turo temprano pa. Pero sining nga po, nakita man naton, manayanay ang panahon, mabugnaw ang aton nga tanyempo, galing kay pagpatak na katiya, pertina ang ginot mga ka-aksyon. Ibi pong nag-usbong ang init sa duta, asos, perti ka pa ang sang panahon mga ka-aksyon. Makita na gani nato, no? Ang pinanaton ka mga ka-aksyon, nga ras kilid sang dala, nagapuro pa unay-unay, iba no nagahigop sa mabulubugnaw nga mga ilimnon para mabulubugnawan man ang kaugalingon. Halo nga sa tutarang nga mga ka-aksyon, ilabi na sa mga nagmanayo sa salakyan sining hapon. Ang manang pinakasitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod na ka-aksyon, iniman nga dalagan sa trapiko. Ang Sagyamon Bugos tulong sa inyo. Rondok ka pa. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Ang nasurdo na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Okay, thank you sa mga gamaritor sa live stream. Jocelyn Limon Dispoho, good afternoon. Asubalon, okay, Bea Jonathan,
Good afternoon, Elizabeth Balakagamala. Happy listening to Malaka family. Keep safe. God bless everyone. More power, ARB. Sia Milail Oligo. Good afternoon sa Marlon Live. Gabritor sa Ibo Lihog Tamyawa. Kayo Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Milchurita Ferrer. Good afternoon. Alex Armonteza. Homa Lomida, habal ni Alex, mayang hapon sa Marlon sa programa mo. Samtang nagapangapi sa barangay Nanunga Hinigaran. Christine Menyes Villalobos, mayang hapon. Jude Tenorio, okay. Mayang hapon sa Marlon, okay. Ano yun is A. Tenorio? Angela Liarte kayon dato, monitor lang ko di program Bangga Tutong Barangay Filesa. Jude Tenorio, biskan ari lang ko di sa Manila, aga pamatigid ko, kag nagalantaw. Suzette Aludan, watching from Hong Kong. Pedrinya Ironman. Okay, good. Suzette Alunan, hi, hello. Pedrinya Ironman, I'm here. Suzette Alunan, habalya, approve. Okay. Justino Hontiveros II, good afternoon. Kenneth Valencia, Idol Marlon, monitor lang ko. Pedrinya Ironman, mayong hapon, God bless. Yvonne Buiser, Marlon Dan sharing, salamat gid. Maria Teresa Hofilinia, hello, hi. Approve, okay. Manjobi Arneho, mayong hapon sa Marlon. Tanya Ramos, okay. Pedrinya Ironman, ako nutod sa Handumanan, Zone 6 kay pamilya. Sila Buding, Kitkit Burikit, Prinsesa Hercules, Maymay Laway, Good Eve, Action Marlon. Didain Jonah Summer na sa Pinas Kurisma. Araman si Juanga Borromeo Medical Clinic o taga Hinigaran, gamonitor kami di Permi. Sige, sa taga Banwas sa Hinigaran, dara sa Borromeo o kon Juanga Borromeo Medical Clinic. Elvira Pada, hello. Rosario de Reyes. Watching live, Roldan Kilantang, Kagrandi Aldamar, Karabalan Himamaylan, Idol, thank you. Ayaban, balikan taraman, dugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo. Noon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dire kita na sa interview sa nga DZRH kay Lorna Regina Bautista Ligarda, Loren Ligarda, isa ka Filipino politician, environmentalist, cultural worker, kaga anay journalist man ngati sa nagaserbe bilang Lone District Congresswoman sang probinsya kang Antique. Ari si anay senador Loren Ligarda sa interview sang DZRH Metro Manila.
Bigan ang three-term Senator Loren Legarda. Senator Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo. Maganda umaga sa iyo, Deo, at sa lahat na nakikinig sa buong Pilipinas at Happy Women's Month. Oo nga pala, Women's Month pa rin ngayong buwan ng Marso. Ayan. Pero ma'am, ayan na, ano sa tingin niyo yung mga dapat nga ba, bago tayo sa issue natin, bago nga ba, okay lang ba na maturukan yung mga opisyal para ng bakuna, para magkaroon ng kumpiyansa mga kababayan nating medyo nag-aalangan pang magbakuna, Senator? Oo, una, dapat madaliin ang pagdating ng mga bakuna dito. Pangalawa, yung roll-out plan nila ay ilahad ng in full transparency sa radyo, sa Facebook, sa telebisyon, sa lahat ng social media para maintindihan ng mga tao kung kailan, saan, at sinong mauuna geographically at ayon sa sektor, bata, babae, frontliner, paano. So, dapat maintindihan ng tao yan. Matagal na natin yan antay. Pangalawa, walang masama na ang mga leader ng komunidad at iba't ibang sektor ng bansa ay magpaturok para magkaroon ng kumpiyansa. Parang sa Amerika, hindi ba? Opo. Si President Biden at saka si Vice President Kamala Harris. O, pinakita pa ni Kamala Harris, siya ay sumurok ng Moderna na vaccine. So, alam kong dapat unahin yung talagang mga frontliners, lalo na ngayon sa kataasan ng COVID. At tayo'y sobrang nagpapasalamat at hanga sa lahat ng ating health frontliners at iba't ibang sektor. Pero kailangan din magbigay ng ehemplo, basta walang mga health issues, no? Oo. So, pwedeng unahin ng iba without taking away from the priority sa ating mga frontliners. Anyway, Senator Mama, isinagawa ngayong linggo ang 65th session ng UN Commission on the Status of Women. Yung mga naglalayong palaganapin ng buo at epektibong participation ng mga kababaihan sa public decision making. Bawasan ng karahasan para magkaroon ng pantay-pantay ang lahat ng kasarian at magkaroon ng full empowerment ang lahat ng kababaihan. Isa po, Senator, sa mga layunin ng session ito ay upang mapag-usapan ang Unpaid Care and Domestic Work o OCDW. Ano pa yung masabi, Senator, ma'am, sa sitwasyon ngayon ng UCDW sa ating bansa? Maganda po't nabanggit niyo yan dahil hindi yan napapag-usapan ng madalas. Pero ito'y nakasaad sa Sustainable Development Goal number 5.4 ang pagbibigay halaga sa unpaid care and domestic work. Yan po yung UCW. Sa pamamagitan ng pagbibigay suporta sa public services, sa infrastruktura, sa social protection, yung tinatawag na unpaid care and domestic work, ito po yung mga trabaho at aktibidad na ginagawa sa ating pamamahay na hindi nabibigyan ng monetary value o tumbas na halaga ng pera, kabilang na ang pangangalaga sa ating mga bata, sa mga matatanda, ang pagluluto, ang paglilinis, at iba pang mga household chores o gawaing bahay. At ngayong panahon ng pandemya, napilitan tayong baguhin yung ating work conditions at karamihan sa atin nagsasagawa ng work from home. Dahil dito karamihan sa atin, lalo na ang mga kababaihan at mga nanay, ay nahirapang i-manage yung oras sa pagsabayin yung aktual na trabaho na pang-opisina at ang gamagawaing bahay. Isa sa mga idala na paglala ng sitwasyon ng unpaid care and domestic work. At aron nga sa mga pag-aaral, kung bibigyan ng tinatawag na monetary value yung mga care at domestic work noong 2019, ito'y aabot sa 40 billion US dollars. Wow. Kung mabibigyan tugon nito, itong unpaid care and domestic work, makakapag-contribute ito ng 20% ng ating GDP. Ang mga tinatawag na home production activities ay isang investment para sa ating lipunan. Kaya ito'y hindi masyadong pinapansin at kala, normal naman yan, nagluluto, naglilinis, nagtiigib ng tubig ang kababaihan. Aba, bakit naman kababaihan lamang? Bakit lang kami? At lalo na ngayon na work from home ay dagdag dahil sa isang lugar, doon na yung trabahong pang-opisina, kung nag-opisina ka dati, at yung trabaho
sa paglilinis at pag-aayos ng bahay at pangangalaga sa mga tao. Ano-ano na, Senator, ang mga naging hakbang ng gobyerno? At ano pa sa tingin ninyo ang kailangang gawin para may address ng tama ang UCDW sa ating bansa? Magandang tanong. Una, kailangan kilalanin natin ang presensya ng unpaid care and domestic work at bigyang halaga ang ganitong klase ng trabaho. Ang pag-uusap gaya nito, sigurado ako kayo, first time nyo narinig ito or alam ninyo pero hindi nyo akalain na ito pa ay parang issue na linalahad ng United Nations. For example, yung conditional cash transfer, yung Pantawid Pamilya Program ng DSWD ay direkta nang bibigay assistance sa mga nanay at kababaihan. So maaran natin itong tignan, palawagin ito para yung unpaid care domestic work ay masakop dito. Yung aking paboritong DOLE tupad, yung mga emergency employment programs, yung DOLE pangkabuhayan, yan ay maaring silipin din ng programa ng gobyerno kung paano masakop yung unpaid care and domestic work at iba't ibang ahensya ng gobyerno. So, hinihikayat ko ang mga ahensya gaya ng DSWD, ang DOLE, pati na rin ang DTI at saka ang DA, DNR, pati NEDA, na bigyang pansin yung ganitong sektor ng ekonomiya at maglaan ng mga programa para tugunan yung unpaid care and domestic work. Hindi naman kailangan lahat pera eh. Kaya ng iba ay social protection at ilang mga benepisyo. Gaya ng batas na ginawa natin sa Senado long time ago, yung daycare center law, yung telecommuting act, pwedeng mabigyan ng flexible work arrangements ang mga kababaihan para mabawasan yung kanilang pasanin sa workload at domestic work. In fact, nung simula pa ng pandemya, itong ginawa ko sa aking opisina dahil puro kami babae mula sa akin, sa aking chief of staff at sa lahat ng aking legislative staff. So nagkaroon kami ng flexible work from home at sobra kong understanding sa lahat na pag may sakit yung anak o yung tatay na alagaan or sila mismo may medical issues kung ano man, ay hindi kailangan papasukin online, magsabi lang, mag-text sa amin, understood na po yon. So ito po isa sa mga alam natin nangyayari pero hindi natin na-recognize, issue pala ito. Kaya pag uwi mo at sa kababaihan ng buhay nyo, asawa, nanay, kapatid, anak, at kung meron kayong household helper, i-recognize natin yung kahalagahan ng unpaid work and unpaid care and domestic work. Kaya kahapon, itong UN Women at UNESCO at Philippine Commission of Women ay nagkaroon ng isang pagpupulong kung saan ako'y nagbigay ng mensahe ng commitment hinggil sa unpaid care and domestic work. At nangako ako na bibigyan ko ng tugon ang UCW sa pamamagitan ng mga kasamahan ko sa Kongreso, makagawa ng mga legislative inquiries at lalo na sa budget process ay ang ating mga nabanggit na ahensya ng gobyerno gaya ng DSWD DOLE ay ma-incorporate ang unpaid care and domestic work sa ating national budget. At sigurado ako sa dami ng ating mga budget sa DOLE tupad, pangkabuhayan, sa DA, pati na rin sa shared services facilities ay mabibigyan ng pansin ang trabaho ng babae, ng ina, hindi lamang nakapaloob sa tahanan, marami siyang pwedeng gampanan sa pamayanan, sa komunidad para mabigyan siya ng benefits, ng pribileyo at ng mga oportunidad. Ayan, napaganda. Sana ngay maaprubahan yan, maipatupad ka agad. Senator Loren, ma'am, maraming salamat at magandang umaga po sa inyo. Salamat Thank you. sa interest mo sa kababaihan, sa buwan ng kababaihan at sa buong istasyon at nakikinig sa inyo. Buwabati po ako sa lahat ng mga nanay, sa lahat ng senior citizens, lahat ng millennials sa kababaihan din, lahat ng working mothers. Gaya ko po, maayong aga, kaninyong tanan, mayad ng aga sa akong makasimanwa sa antiking nakikinig sa inyo. Mayong buntag, kaninyong tanan, good morning. At sa Ilocano, mga kaibigan ni nanay ko, na imbaga bigat at mayap-ayabok po sa Kapampangan, marhay na aga. So, wabati sa inyo.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Okay, ang interview sa ato sa nga mother station DZRH Metro Manila sa kay Antique Laundes sa Congresswoman Lauren Ligarda. Ini kabahin dala sa atong sakalwan sang D3 Bayo ang pinakabago garantisado ka. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Nasa aksyon! Ang dugang nga balita sa ato sa nga pagpanumalik. Standby. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Okay, sa live stream, kay Ma'am Ems Avoso, thank you. Ano sa? 50 stars, 2 weeks. Okay, yeah, thank you. Jose Moncal Torilla, Gabonitor man sa ato sa nga live stream. Sige, thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna o angkop. Nasaan ang aksyon? Naroon! Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan... Kita sa Bacolod City Hall nga balita. Aksyon Radio City Hall Report. Ang isolation facilities dara sa may barangay Alihis, Bacolod, sa Noayhan na pwede na nga magamit sang luyag magamit. Action out sa Bacolod City Hall nga balita, please Kabin. Action Marlon, posible sining semana makompleto na ang pag-connect pala sang supply sang tubig kag kuryente. Ngamon na lang ning kinanglanon sunoy kay Dr. Chris Surumon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency and Operations Center. Kay ini nga sa isang priority from natingwan, git nga maproseso man sang City Engineers Office. In fact, nagpatigayon na sang orientation kag meeting ang EOC upod rin si CDM ang kag Doc Chris Rumon and the rest ng team sa EOC sa mga medical workers kag pinapagid ka mga personnel, ginalakipan nila sa mga miyembro ng PNP kag iban pa din nga mag-duty dira sa isolation facilities kag kung panumduman na po siya ang patukod sa DPWH dira iya sa area sa barangay Alihis, no, sa City Agriculture Office. So sunod diri sa kay City o kay Dr. Chris Solomon. Now, kung matapos ini, most likely next week makabaton na sa mga pasyente o galing hindi ko manugduman mo may mga qualification dry, no, nga ginatumod. Ang EOC kung sino lang mag-qualify nga pwede i-pamtang sa isolation facilities. Especially narinig Dr. Chris Rumon, kapay pakunta ni nga ining gina-expect nung pag-connect o pagtakod na sa supply sa kuryente at tubig pati gayon within this weekend sa City Engineers Office para ang ilang trabaho operation maumpisahan man by next week. Yari ang palayag at confirmation ni Dr. Chris Solomon. Subugin na set up naman nga mag-operate ng Alihis na facility. So, i-confirm ko pa kung saan gid, either buwas or sa Monday masugod na gid nga ma-open na gid kami. Kaya ang gina-set up na ready na ato ng mga personnel, ato mga nurses, doktor, no, mga utility, mga poso, uniform personnel, mga midwife naton. Ang ginaulat na lang dito is ang kuryente na lang ang tubig. But nagambal man sa ato sa Engineer Love ng City Engineer's Office, natapuso nila within this week ang pagprasta sa tanan. So, hopefully, basi buwas or Monday, full operational na ato ng Alihis na facility. Okay. Amarason Marlon, ang confirmation kag parayag ni Dr. Chris Surumon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo. Puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasa
Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood naman sa may mga balatian nga diabetes, ginarekomendar nato. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Siya Pedrin niya ayon man aksumarlon patamyaw lang ko akon panalangga nga Iloy sa Handumaran Zone 6 aliog aksumarlon si Mama Judith kag sa ako sa ring manghod kag sa mga bata si Masing Bukay, Mariel, Popen, Charmel, Gabriela, si Inday Guapa, salamat aksumarlon. Okay, si Ma'am M. Savoso Araman, Jose Mongcal Torilla, Fernie Espanyola mayong hapon aksun radio, Randy Artiaga Santisas, balya hashtag forever listening. Rosario de los Reyes, Samarlon, mayang hapon kay Randy Aldamar. Okay, nabasa ko ni sige. Okay, sige, pasahod na lang. Samarlon, mayang hapon, patamyaw kay Randy Aldamar, hindi gid kompleto gabi niya or adlaw niya kung hindi iya ka mabatian. Wala gid siya absent sa pamati sa iyo. Salamat na Rosario de los Reyes. Sheila Alagos, good afternoon. Guillermo Clarito, mayong hapon sa Marlon, ulihin na sulod sa FB pero ginapag-monitor sa iyo. Sa radyo, ari lang kami gaupod sa programa mo, sa pamilya, Saludares, Cabitoya, Catige, Trinidad, Estrevillo, Estrellanes, Lintijas, Nabor, Mugar, Rojo, Kaga Clarito, from Barangay Buenavista, Gibong, Banuasang Pontevedra. Thank you, Gid. Thank you. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Yari na ang detalye sa nga balita ni Action John Diaz sa Patrol. Action John, sa balik na report, please kami. Sa liwat na yung hapon Action Mark, sa tatanan ng mga ka-aksyon, ang patrol ang personal na nagpadulong mismo sa may syudad sang Victoria sa gatong gin-follow up ini nagluntad nga shooting incident kay naglamang sang udto mga area sa area ini no sang Villa Victoria sa barangay 13 syudad sang Bacolod. Ining Villa Victoria sa Action Mark actually kung sa aton nga maka-action para visualize nila kung nalin diri sila sa may syudad sang Bacolod pakadto sa digto abi sa may Victoria sang area maliko kadra patuob Action Mark anti sang compact dra bala sang pulis o kung pwede ka man dra ni kalabay sa pasulod bala sa may Victoria's Milling Company dire-diretso na sa Action Mart tugto makalabot kadra sa isa ka may bangga nga rough road na balang area maliko kapatoo mga ang distansya yahalin mismo sa na highway mga most probably kung kapasulod ka sa may VMC mga most probably mga ka-action mga 500 or rather mga 100 meters di pag lusot mo dito sa area man may ngalan da katulang Villa Victorias ma right turn ikaw din ang ikaduha nga bangga at sa pinakapuno gid didto sa wala Action Mark
digto malapit nga area dira nagluntad ining shooting incident sa lamang nga ugto. Ang natabo ni diri involvado diri ang isa ka 66 anyos nga lalaki kilala kay Hernani Pimentel o kung mas kilala sa tawag nga si Nani Action Mar. Bali amo nang ayo ya bala, amo nang panawag sa iya digto sa mga residente sa lugar mismo. Ang natabo sa diri ako di kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang pulis sang Victoria's PNP may ginpamtang dira nga compact mismo malapit sa barangay 13. Amo ni nagresponde sa lugar. Kay man according diri kay Aiza Suarez, 32 anyos, tupad balay sining ni Pimentel dito sa lugar. Ang natabo sinadala ko no, kay nalang sa Action Mar nakabalik halin sa may gawawon. Dira sa Victoria's Abbey ining si Pimentel. Kahapon halin na siya kuno sa may silay and then nagkadto naman sa may gawawon and then kay nasang aga nagpauli dira. Galing kay mga tatlo na ni Kadlaw nga nagalain ang pamatsyag sining 66 anyos nga lalaki. Ang rason kay bangod ko no nga may ara siya lang nga ginapabudsyag permi nga nagalain niya pamatsyag, niya ulo abi kag ang katabo kon kay Action Mar may ginasugid sa kalain. Kada hindi maintindihan mismo sang iya asawa si Pimentel kag bisan pang dra makaupod nila sa ilabalay. Ang natabo kay na sang aga pagabot dira sa lugar naghautik ini kuno siya sa iya mismong asawa kang nagsiling nga palangga agid bala ko ng Action Mar ang asawa niya. Nagupod sila sa asawa nila sa Sangge and then nagwain ni siya nagkadto digto sila nga daw hulot kang nagtiner. Gulpin na sa Action Mar nagpangayo sa iya asawa sang blade. Kag pagpangayo sang blade nagwa manabi ang iya asawa kay ginambalan niya nga hindi kuno magpalapit. No, kay may nagapangita sa iya Action Mar. And then nakibot na lamang ining asawa mismo nga pag lantaw ya digto sa iya nga bana, ang liog sang bana Action Mar may agirian na to bala, naggruwa na nagkakakas na ning panit pasensya sa tumaka-aksyon kag may dugoon na Action Mar ang liog sining lalaki. Actually sa paglaragway gali sang sining ni Aiza ang dribla ko ang dotulan sa liog kitao naging Action Mar mong kay natamaan guro bala ka giri to blade ang gigamit niya. And then eventually nagpakaibulig Action Mar ang asawa kay ang ambal digil isang iya bana abrihan lang pertahan no kay may ginabantayan siya. Ti timing man nga pagwa sang iya asawa Action Mar nagsunod tong bana ining sinani nagwa man siya bit-bit na ang binangon. Ang iya lang reminder so kung ginaparomdom niya sa mga residente sa lugar hindi magpalapit sa iya. But sa mga wala mas kung ginatandog nga iban. O gali kaya mo na nabit-bit sa binangon kaya iya ginambal sinidri may ginabantayan sa Action Mar nga persona. Dito sa lugar. Kaya wala man sa kano may ginaamo. Kung magigipahayuan nila bulig kay dugoon ining si Nani Action Mar. Aring una nga pagpayag sining ni Aiza Suarez sa itong interview. Nervous sa nga mo na so sa pagalingon niya But before that, may gina-istorya. So, pero ang asawa niya, kung napamakaw man sa gina, ayaw naman sa CTO. Kay Garcin siya, kasi gani nga mapulit sa gawahon. So, ginagagay ang asawa niya, nga ko na. Okay. So, naglain na rin pamatsak niya? Wala, ina na pamatsak niya. Wala man. Sa gina, sa ginaabot na sa ka-nervous niya. Boso ang dugay na dito. Dugay na yung Sila nakaaglaw sa buong. Sila nakaaglaw ba? 2-3 na. Gaano sa kung naglain niya sa kasama? Damo gusto nilang malakat sa mapulis sa kung sa diit sa kabataan niya balang malaki dito sa Makadto. Tapos manawag naman ng mga bata yung mapuli naman sila kay asawa ya. Ginatulong-tulong sa usya naglakat? Ginatulong man sa sasakyan tapos mapuli man sa kay tutulan niya man mapuli. Okay, pero kaina lang siya nakabalik din. Ano ang kaina niya? Naglain niya kumagtag? Ano bang? Sige na kung yaban ni Tiyay nang nilanat sa atin na painom na sa mga bulong na nasibina na sa mga sibina. Si okay naman. Kay mahal naman na pungko niya sa may bangko gani. Sige, gano'n lang siya nagpag-guyab-guyab ko no. At nga nagulam na isa ko no blade. Kamu to dayon, sulod kita na saya Hindi na lang iyan ang ito. Anong raso niya makakasap sa blade? Yan ba, yamang sa ganit ang ambal kasawa, yamang mga shape, oo. Okay. Tapos, ano na to? Yung mga dali, nakibot na ako yun. Paano nakakita sa asawa? May ano na siya? Naging tawag ya. Ito na ito. Oo nga, di, napagdaan, dala.
Eh, amo to kasi butang asawa, yung may mga dugo lang sa lawas. Amo to na nagwa si Tia, kita mga hulig. Di nakasunod-sunod sa. Ako doon nag-asawa. Oo, ngayon siyempre mga hulig mo. Tapos pag-buwa, may business sa Pinang. Wala ka sa may kinalabasa. Wala na siya. Ano di siya? Namba na sa kung tulukon sa namba. Sa kalayo lang ako po. Ano ko nang rason? May ginawa. Amo na ako nung kapatid ako nung. Amo ba lang ng hambaya. Ngara sila ako nung. Tiyo lang sa may tudlo. Kaya amo na ng hambaya. Lugay na sa gamay may ba? Oo, lugay na sa may. Pero matag na po na kakayan to sa kung wala kang binilagyan sa iyo. Makalma lang. Amo, hindi ako sure. Kasi siyempre, kami yung taranta naman mo. Wala ginaganaga mo. Wala gito sa unang gamang. Wala man. Actually, manabat yan kaway sa pagpayag ni Aiza Suarez. 32 anyos, tupad balay, no? Sining ni Nani, nga kainadig ko sa area, sa itong una na ito, nga nakuhaan siyang pagpahayag man mismo, Action Marlon. According to kay Lieutenant Eduardo Corpus, ang natabo is kay nagwa ining si Nani, pagwa yan, nagabot ng emergency responder. Muna yung mga volunteers, Action Mar, and then ginapalapitan sa sang emergency responder, hindi sa Action Mar magpatandog. Ang natabuan sa insidente, actually, ang distansya, yan mismo sila balay, mga most probably gadlagan na mga 200 meters, naglayo na Action Mar, kay gali, ginasigit to lagas, bla, sang iya binangon, ining mga nagresponde, nga mga otoridad, abe. Kaya na dito sa lugar, according diri sa police, no, nga nagresponde, nga amo ni Action Mar ang ginkilala kay Police Master Sergeant Valentin Serdenia, nga nagtawag ko siya mga emergency responder. Ang report is may ara ko na nagran amok na lalaki. Uli gadi Action Mar, kilala ya galing ining sinani, kay tinanda niya na dakag dra sa mismo gin-assign. Pagabot sa lugar, gin-implementar yung maximum tolerance, nga sige git ayo, no, ining si Nani nga magkalma lang. O galing kay tabo ko, no, ginasinggitan siya ni Nani nga tiruhon, no, tiruha ko, damo nabi, no? Or ang nabatian pag ito ni Sir Denya nga ikaw ko ron patson ko do something nga malabi ginambal Action Mar. Tugtog sa ulihi, nakibot na lamang ining si Sir Denya nga ang pag-uyat kabla sa binangon sining ni Nani nga do mga saruso gid o kun labon nga gidabi ining police. So dito na Action Mar kag nag-preparar man si Sardenia. Galing kay tinaunahan nga ilabo ining si ang pulis, tubtob nga alang, no, nag-cross ang tiir sa pulis nga natumba siya, nga nilabot sa Action Mar diri sa kilid, yung timing man kuno nga taklo sa itong magazine sa iyang kilid, abi ko siya nga hawak. Dito Action Mar kag natulutangan niya, kay natiruhan niya na una Action Mar mo, nakauna na sa bala tiro sa tiil. Pagtiro sa tira mo nga nagpungko ining si Nani, nagluya. Galing kay Gulpi na kunong tindog naman, nagamod na makitaan sa video, nga daw naghuyang, nagluya na iyang hanos, kay natiruhan na nasagli Action Mar sa tiil. Okay. Amo to nga paglagas niya, diring nalabot yang pulis, pinatumba, dito Action Mar kagin balusan sa no, sining lutang sang pulis. Gindala pa sa kayong lawas sa Victoria, sining si Pimentel apang gindeklarar nga patay sa attending physician 30 minutos makalagat ini siya ang gindangat sa ospital. Yari ato interview sa pulis nga nakalutang si Police Master Sergeant Sardenia. Ano ang natabok sa ina? Anong natabok? Ang kagina, mga past 11, hindi ko lang ma-pointy ko na anong exact ano, basta past 11. Ang tanghari ko sa station, bago rin ko tapos ka video to sa hearing sa detinit, kaya at the same time siya ako bangga ako ng-charge isang warrant. At the same time ako man ang charge sa Villa Victoria Housing sa substation. Okay. Naka-receive ako sa most of 3 to 4 follow-up rin sa mga sumuluyo dito. Nag-aligar nga may isa katao dito nga armado sa jungle polo bala. Tapos may mga dugo sa lawas. Tapos proceed ako sa area sa pag-responde sa report na nabatong ko. Ang pagabot ko dito, kaya mo nag-isang tawag sa ako mo, kay ang tao na dami mo sa dugo. May mga dugo na siya, tapos armado sa jungle polo, ano? Pagabot ko dito sa area, malapit lang na sa amon nga substation. Tapos sa din ako man ang in-charge dira. Nakita ko na sa nga magdamo na tao. Na-surprise ka na ko, bisan ako na-surprise ko nga magdamo gid tao kay aligar
nagaharapang haras siya. Okay. Bali ba, nagabit-bit sa binangon, tapos di ang tao daw nag-focus siya. Tapos prior sila, na may taga-rescue nga daw nga nag-abot man, sang uli nagpalapit sa ako sa natapos na na nakabato mo sila pull-up na may nangayo assistant na may tao dito nga pilason kang ilang for treatment na kaso lang daw ilang suspect nga kung sa din nga ang ako nga na biktima man amo man ako na nagpalabag sa ila na wala sila nakaproceed pag nag-atras sila nagpalayo kasi armado sa binangon mo Puta na mo armas, istoryahan sa pala. Sini ko puta na mo binangon. Sini ko mga pita, sini ko pwede saya sa sungulihin, nakibot ko nga nagsinggit siya sa malapit sa sakon. Pero ako, sini ko tayo naman itiro ko simo, kaya wala pa ko na yan nagagapos sa armas ko. Wala pa sa nasa naglapit sa tito mga motor para sa tunga. Nakita ko nga nagtatlong sa kamot, nagagawa may binangon naman yun. Ang di mag-amo na siya, may tendency na siya mga boss, na nag-hapyok siya. E pagkatapos sa to, naglibot ko sa motor ko, tapos kaya motor ko, tunga mo, amot lang tayo, naggapot ko sa hapon service pistol. Pagkapot service pistol, kapila ko pag-isa ginabala, si Kutay, pag-libot tayo mo ginamon, istoryahan ta ni Tay, istoryahan ta ni Bala, amot nga nagadating na sa palapit na sapon, gindating na gitya ang palapit niya, tatlong ng kamot niya nga nagawya sa binangon, may tendency siya mga lako, tapos kasinggit sa sapon, tiro ako, you know. Sila ko sa hindi sa kayo pagkiro, paano nga tiro, tapamalam na. Hasta nga sa huli, nga, dusmugogin na nun, kaya, dusmugogin ko na labo na, ang extension siya, ako tagin mo, tipalok pa sa isa. Ako pagpalapong sa isa, natumba siya, nagpungko siya. Kasi tapos pagkita ko napungko siya, panapisan ko siya, sa nakuha ko pa niya ang binangon niya. Samtang nagpalapit ako siya, kung nagpungko siya, kinayatan niya, kinayatan niya mo, ginapyog naman sa ako na muna, ubang ko, kinagatras ko, tapos sa pindok siya. Actually, mga kamay sa may Police Master Sergeant Sardenia, ang kabugusan sa itong istorya, kaya medyo lawig-lawig pa niya pagparisayon, kagano rin matabo siya. Anyway, ginano siya ginadisarmahan na siya ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Botreging kuha ang iyang service firearm binang kabahin sa standard operating procedures ng kapulisan kag siya itay dalom sa protective custody. Botreging dra sa kustodiya, pero hindi siya pagprisuhan action mar. Under custody lang siya sa Victoria City PNP para hindi siya maka-influensya sa patigayon ng investigasyon sa aton mga kapulisan. Ang pagpayag ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang dugang ritali sa kag ang pagpayag man mismo ni Police Master Sergeant Sardenia, kag ibang pagiging interview natin sa lugar pati ansap lang kami News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa ito tanan mga ka-aksyon sa mga panahon, basta mo sa penyempo, mapaang ang problema sa panigid na palaligban sang iba. Gari mga ka-aksyon, kung paano sa mga malaan, mga kamabinihan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan, ang gamiton mga ka-aksyon, Santo Plus Herbal Soap, kang Santo Plus Herbal Soap, nagabulong ini, nagabulig, atol, batok sa problema sa panit, hindi mo lang maparit-panit, may lasma, kag iban pa. Ganun pa mga ka-aksyon sa inyo pagparibin, paghilamos, kag pagparigo, magamit ng Santo Plus Herbal Soap. Sa tanmal mga ka-aksyon sa mga sa patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sige, ang dunga pagig ng mga balita sa nga patrol ha. I-plastaran na karon aksyon no John Diaz sa action na firing line. Kay lapaw-lapaw na kita no sa mga nagpadala pa sa ilang sa mensahe sa live stream pulo pasensya lang ha. Buwas na ba na? Okay. Magasunod na action na balita evening edition with action Dale Salazar. Action reports after the sa mga balik boss. Ibang nga balita sa nasaling taraway tamalabutan tutok sa action firing line last 7 of the balas 9 with action Brian Morden. Ako naman action na Marlon Hervaya una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.